Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako si Vanjo Merano. Ngayon ay magluluto tayo ng cheesy chicken afritada. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Chicken, hiniwa na natin ito into serving pieces. Ito naman yung patatas, carrot. Gagamit din tayo dito ng red bell pepper. Pwede tayong gumamit dito ng green bell pepper at pwede ring pareho. Ito naman yung sharp cheddar cheese na shredded. Sibuyas, bawang, ground black pepper, at asin. At bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng chicken broth, ng tomato sauce, pati na rin ng mantika. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara, umpisahan natin ang pagluluto. Magpapainit lang tayo ng isang cooking pot at lagyan na natin ito ng mantika. Pabayaan lang natin na uminit ang mantika na nilagay natin. At pagkatapos nito, i-pan-fry na natin yung manok. Ngayong mainit na yung mantika, ilalagay na natin dito yung manok, iisa-isahin lang natin. At iba-ibang hiwa ng manok ang gamit ko dito. Ito yung chicken breast. Ito naman yung hita o yung drumstick. Ito yung parte ng thigh. At meron din ditong chicken wings o yung pakpak ng manok. Pagdating sa cut ng manok, nasa sa inyo kung gaano kalaki, at pagdating sa parte, nasa sa inyo kung anong klaseng parte. I-pan-fry lang natin yung manok dito ng mga 1 to 2 minutes bawat side. So pagkatapos nito, babaliktarin ko uli, at pagkabaliktad, itutuloy lang natin ang pagprito dito. Sa puntong ito, ibabaliktad ko na yung manok. Ang suggestion ko sana sa inyo, kung meron kayong kitchen tong na katulad nito, ay gamitin niyo para mas madaling ma-handle yung manok. Itutuloy lang natin ang pagprito dito ng ganun din mga 1 to 2 minutes. At pagkatapos, tatanggalin lang natin yung manok dito sa ating cooking pot. Itatabi muna natin. At pagkatapos nun, magigisa na tayo ng bawang at ng sibuyas. Tatanggalin ko lang yung manok dito sa lutuan. Ilalagay ko rin dito sa malinis na plato. At kung may mga parts pa na hindi pa ganun ka-light brown, pwede pa natin itong lutuin muna bago natin tanggalin dito. At eto na yung manok na pan-fry natin. Itatabi muna natin ito at pagkatapos ay maglalagay na tayo dito ng sibuyas. Gagamitin natin yung natirang mantika. Ang gamit ko dito ay sibuyas na pula. Pwede tayong gumamit dito ng sibuyas na dilaw o sibuyas na puti. Kung ano mang sibuyas ang available dyan sa kusina ninyo, yun ang gagamitin natin. Lutuin lang natin itong sibuyas sa mga 20 seconds. Pagkatapos, ilagay na natin kaagad dito yung bawang. Ito na yung bawang. Ang ginawa ko naman dito sa bawang ay dinikdik ko lang mabuti. Hindi ko na to hiniwa ng maliliit na peraso. Pero kung gusto niyo, pwede. Ayan. Pagkatapos itutuloy lang natin ang pag-isa dito sa bawang at sa sibuyas hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Mas maganda rin kapag medyo nagla-light brown na yung bawang. Ngayon, ready na yung sibuyas. Ibabalik na natin dito yung manok na pan-fry natin kanina. Igigisa lang natin yung manok dito sa bawang at sibuyas nang sa ganun mas lumasa pa ito. Yan, lagay lang natin isa-isa ulit yung manok. Pagkatapos ay ituloy lang natin ang pag-isa dito.
Ngayon ay maglalagay lang ako ng tomato sauce. Pwede rin kayong gumamit dito ng crushed tomato o ng diced tomato. At maglalagay na din tayo kaagad ng chicken broth o ng chicken stock. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay pabayaan lang natin na kumulo yung liquid dito. So ang gagawin ko ngayon ay tatakpan ko muna itong ating cooking pot para mas mabilis itong kumulo. Alam nyo na mas mabilis na kukulo itong ating niluluto kapag tatakpan natin itong cooking pot kagad. Nang sa ganun ay matrap kagad yung init dito. Kaya naman tingnan na natin. O ayan, di ba? Nag-umpisa nang kumulo itong ating liquid. Itutuloy lang natin ang pagluto dito. So takpan natin ulit. I-adjust ko lang yung apoy sa medium. At pagkatapos, itutuloy lang natin ang pagpapakulo dito ng mga 40 to 45 minutes. At habang pinapakuluan natin ito, i-check natin yung liquid once in a while. Para kung natutuyuan na, pwede tayong magdagdag dito ng tubig o ng chicken broth. Sa puntong ito ay malambot na yung manok. Hahaluin ko lang ito. At pagkatapos ay ihanda na natin dito yung patatas. Ito yung patatas na hiniwa lang natin into cubes. Ilagay na natin yung patatas dito sa ating cooking pot. At pagkatapos isunod natin kaagad yung carrot. At ang susunod na kailangan natin gawin dito, ilulutuin lang natin yung patatas at yung carrot hanggang sa lumambot ito. At napaka-importante na masigurado natin na nakasubmerge itong dalawang ingredient na kalalagay pa lang natin dito sa sauce. Nang sa ganun maluto ito kaagad. Takpan muna natin itong ating cooking pot at ituloy lang natin ang pagluto for 5 to 7 minutes. Ngayong ready na tong carrots pati yung patatas, ilagay na natin yung bell pepper. Ang gamit ko dito yung pula na bell pepper. Pero pwede kang gumamit dito ng green na bell pepper o pwede ring pareho pag hahaluin natin yung pula at green. Diba kapag pinaghalo natin, mas maganda pa yung itsura nito. Paskong Pasko. Ayan, haluin lang natin ito at pagkatapos ituloy lang natin ang pagluto dito ng 3 minuto pa. At ngayon naman ay titimplahan na lang natin itong ating chicken na fritada. Maglalagay ako dito ng ground black pepper at ng asin. Ito na yung ground black pepper natin. At isunod na natin yung asin kaagad. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na nahalo na mabuti lahat ng mga ingredients. At hindi mawawala ang cheese dito. Kaya nga natin tinawag ito na cheesy chicken na fritada. Kaya ito yung ating shredded sharp cheddar cheese. Haluin lang natin ito at ituloy lang natin ang pagluto ng 1 minuto pa. Pagkatapos, ilipat lang natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na yung ating cheesy chicken na fritada. Tara, tikman na natin to. Ano kaya ang lasa? Kuha lang tayo ng manok. Lalagyan natin ng sauce.
Sarap. Cheesy nga talaga. Ito yung chicken afritada na talagang rich. Dahil lasang-lasa mo yung cheese. Malasang-malasa yung manok at tamang-tama din yung lasa ng sauce nito. Pagdating dun sa sauce, malakas yung lasa ng manok, malakas yung lasa ng bell pepper, pati na rin ng cheese. Kaya para sa akin, panalong-panalo. Yung chicken naman, ubod ng lambot at sa bawat kagat nalalasahan ko yung cheese. Pati na rin yung tomato sauce. Yung pag pinagsama mo, napakasarap na kombinasyon. Sa tingin ko, okay na okay to. Greetings muna tayo. Pero bago ako mag-umpisa, iimbitahan ko lang kayo na i-follow ako sa Instagram. Meron tayong Instagram account at Panlasang Pinoy. Okay, greetings na tayo. Hello kay Remar Orsolino at kay Lombre Shoko. Hello rin kay Shane Rapevilla at kay Pamparas. Hi kay Randy Del Rosario at kay Jay Saguin. Pati na rin kay Kraiza Delara. Batiin natin uli ang kaibigan nating si Michael Hoson. Hello Michael. Ang sabi ni Michael, hello Sir Vanjo, pwede mo bang ipakita sa amin yung silver and gold play button from YouTube? I've been a subscriber since 2014. Thank you. Michael Hoson, yung silver play button meron ako dito. Pwede ko ipakita pero yung gold play button hindi pa dumadating. So hintayin natin yon. Siguro ipapakita natin ng sabay. Para talagang kumbaga pare sila, diba? So stay tuned. Hello kay Jessa Arij at kay Josephine Aguas. Princess Felix, hello sa'yo. Sabi niya, really enjoyed all your recipes. I tried some of them. Just started cooking this January of 2018. So bagoon pa lang si Princess, but I'm sure you'll do good. So good luck sa iyong cooking journey. Salamat sa panonood ng mga videos natin. Ito gusto ko yung kanyang username. Ang pangalan niya ay Dear Food, I Am Hungry. O diba? Napaka-creative. Sabi niya, masarap po lahat ang mga recipes ninyo, sir. Day and night view ko po ang mga videos ninyo. Thanks po. Hear me sa San Francisco, California. Food blogger din. Hihihi. Ayun. So, hello sa'yo, Dear Food, I Am Hungry. Next ay kay Deus11 at kay Karen Garcia. Hello sa inyo. Sabi naman ni Best Bestie. OMG! So sarap naman yan. Kagayahin ko yan. Thank you po sir for sharing. O diba? With feelings pa. Susunod ay kay Annalyn Lopez at kay Dexter Mendez. Hello sa inyo. Sabi naman ni Reyna Lee Cohan, niluto ko po yung Sprite Pork Adobo ninyo at nasarapan ng anak kong Phil Am. Luto daw po uli ako. Ayan, at nasa Aurora, Illinois sila. Yung Aurora, Illinois, medyo malapit lang dito sa location ko. Siguro mga less than an hour nandun na yun. So hello sa mga taga Aurora, Illinois. Batiin din natin si Alaya Abella. Hello sa'yo, Alaya. At kay Ivy Tubal. Hello, I love music. Shout out daw. So, I love music. Hello, I love music too. Hello kay John Ryui. Sabi naman ni Shai, good evening po. At Sacramento, California time daw yung greeting niya. Chef Banjo, mahirap mag-diet sa mga niluluto mo. Mapaparami ang kain namin kaya ginagawa ko brown rice na lang daw. So, magluluto siya, brown rice. Sige, good idea yan. Basta dahan-dahan lang ang pagkain siya, ha? Hello rin kay Marilyn Fernandez. At kay Emelina Pajares. Ayan. O to, dalawa pa. Hello rin sa'yo, Jocelyn Terido at Miles Castro. Maraming salamat sa pag-comment dito sa ating mga video. Sana huwag kayo magsawa sa panunood. At dun pa sa mga gustong mabate dito sa ating greetings portion, ay mag-comment lang kayo dito sa YouTube. Napakahaba pa ng pila at napakarami pa rin naman nating videos na gagawin. So pakiabangan yung ating mga future videos para dun sa greetings ko para sa inyo. So yung mga shoutouts natin, yan. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At kung nagustuhan nyo tong ating recipe, sana pakilike itong ating video. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, imbitahan ko kayo ulit mag-subscribe kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo kung may bago tayong video na in-upload. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Maraming salamat ulit.